ginamit na talaga nila si BP Sara Duterte panangga dito sa mga tumututol kay Bongbong Marcos during the campaign. Naintindihan nyo na. O, oh, ba? Diba? So, doon pa lang, kitang-kita mo na na manggagamit itong mga ensimada vlogger. Puring-puri sila noon eh. Eh, kung totoo yan. oh, ganun eh. Eh, kung totoo yan. Eh, bakit kasama ni BP Sara Duterte? Si Marcos. So hindi siya yung yeah, todo todo sila pagtatanggol dito kay Bi, kay Bongbong Marcos eh. Oh. Eh tapos, anyare. Wala, 'di ba? Nga nga. Oh, eh isa lang ibig sabihin nun mga kababayan, ha? Yeah? Isa lang ibig sabihin nun manggagamit kayong mga animal kayo. Alam niyo si BP Sara Duterte, ha? Simple lang pero rock pag siya nagsalita talaga nawiwindang ang administrasyon hindi pag uh, si Sara tahimik lang yan pag ano uh, ano yun eh aasarin mo nang aasarin ginagalit ng mga mga ensimada vlogger tandaan niyo tandaan niyo ito ah yung mga ensimada vlogger na yan bayad ho yan ha ah? yang mga yan bayad ho yan para banatan si BP Sara Duterte yan no, ay na-establish na natin na-establish na natin yan kay, kay Makagago, doon sa Bungal na nagre-recruit. Kaya sigurado tayo, yung mga ensimada vloggers na yan, lahat yan, bayaran yan. Bayaran yan para lang siraan si BP Sara Duterte. Kaya nga hinihingi nila lagi ang panig ni BP Sara Duterte. Alam nyo kung bakit? Ha? Alam nyo kung bakit? Kasi wala silang content eh importante yung content sa kanila kasi siyempre baka mamaya panak ng tutsa bumawi itong nagbabayad sa amin kasi kailangan namin tirahin si BP Sara Duterte hook by crook crook by crook hook kailangan namin tirahin si BP Sara Duterte kasi yan ang dahilan kaya kami binabayaran tama mali kaya sila lagi silang para silang mga bultsur alam mo yung bulture? yung nakaabang na magkamali ka ng konte, basta may sabihin ka, yayariin ka namin. Ganun sila. Yung mga insimada vlogger na yan, di ba? So, kita mo naman, oh. Tahimik si BP Sara Duterte. Biglang nagsalita lang, simple-simple lang nang salita niya. Ginawa na ng istorya ng lahat ng uh, insimada vlogger. Matik. Alam mo, ito ah. Magtataka ka. Dati, puring-puri sila dito. Mga animal yan eh. Ginamit niya si BP Sara Duterte para may promote yung kanilang presidente. Anong katunayan yan, Banat Bay? Eto, unang argumento. 2022 uh, campaign. Every time na nagsasalita si Pangulong Duterte na uh, merong isang kandidato na ganito, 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 ganito. Tapos, syempre, mga tao. <laughs> Common sense naman kung sino yung kandidato na yon. Alam na ng lahat yun. Di ba? Ang nila, si Marcos, bla bla bla. Etong mga ensimada vlogger, anong ang panangga nila? Eh kung yan yan, eh bakit yung anak niya kasama si Bongbong Marcos? Tama, mali. Di ba? Ibig sabihin, doon pa lang, ginamit na nila. Ginamit na nila si BP Sara Duterte. Pananggala sa lahat ng kokontra co kay Bongbong Marcos during the campaign. Tama mali. Oh. Yeah. Yung palang proof na na every time na binabanatan ni BP Sara ni, ni, Pangulong Duterte o di kaya na mga supporter ni Pangulong Duterte si Bongbong Marcos. Alam mo, sabi nila, ganito. Ay, kung gano'n, eh, bakit yung anak niya nandito? O, oh, tingnan mo na. Oh. Doon pa lang, simpleng-simple. Ginamit na talaga nila si BBP Sara Duterte panangga dito sa mga tumututol kay Bongbong Marcos during the campaign. Naintindihan nyo na? Oh, di ba? So doon pa lang kitang-kita mo na na manggagamit itong mga insimada vlogger, puring puri sila noon eh. Eh kung totoo 'yun? Oh, ganyan eh. Eh kung totoo 'yan? Eh bakit kasama ni Bipisara Sara Duterte si Marcos? So hindi siya yun. Todo-todo yeah, sila pagtatanggol dito kay, Bi, kay Bongbong Marcos eh. Oh. Eh tapos, anyare. Wala, di ba? Nga nga. Oh, eh, isa lang ibig sabihin nun mga kababayan. Yeah? Isa lang ibig sabihin nun. Manggagamit kayong mga animal kayo